So hello guys, gusto mo bang kumita na libre na walang nilalabas na pera? Na hindi na po natin kailangan mag-invest sa mga website na ito upang kumita lamang. So, pumunta na po tayo sa channel na Pagkakaperaan Online. So baka pag napanood mo itong video ko, baka gusto mo tayo mag-subscribe upang always updated ka. Pero bago sa lahat, panoorin mo muna itong aking intro. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan. Minsan, ang swerte mo. So hello once again, Pagkakaperaan Online. Andito na naman po tayo sa ating computer. At ngayon po ay tayo mag-withdraw. Live withdrawal po tayo guys. At meron na po tayong new update about kay Coinpayu. Dati po si Coinpayu ay 10,000 satoshi ang kanyang minimum. Pero dahil meron na pong faucet, pero bago po tayo mag-umpisa, baka pag napanood mo itong aking video, baka gusto mong mag-subscribe muna bago tayo mag-umpisa. At kapag na-subscribe mo na po ay i-like at i-share mo na din po ang aking video. So mag-umpisa na po tayo. So pumunta na nga po tayo kay Coinpayu. Si Coinpayu po ay dati ang kanyang minimum withdrawal ay 10,000 pero nag-update po kasi siya. So sa totoo lang guys, yung una kong review kay Coinpayu ay hindi po malinaw dahil na nagka-problema po ako sa microphone. So paano nga ba mag-surf ads kay Coinpayu? So check lamang po natin yun. Hintayin mo matapos ang kanya countdown. So Happy New Year. Biro lang guys, matagal pa po yun. So hintayin naman po natin 32, 31, 30, 29, 28, 27. So hintayin naman po natin guys. Ituturo ko po sa inyo paano mag-surf ads dahil na guys, yung una kong review kay Coinpayu ay hindi po malinaw. So sorry po doon dahil nga po may problema ang aking microphone noon. So yun na guys, malapit na. Hintayin na. So yun, I earned 14.5 satoshi. So yun na naman. At susunod po ulit ay si Windows Ads. Paano nga ba kay Windows Ads guys? Paano nga ba? So ang gawin lamang po natin ay pindot lamang po siya diretso. So hintayin po natin, ganun lamang din po siya. Pero itong si Windows Ads po kasi ay kailangan po talagang tapusin po natin yan. So dito po mismo sa may website na tayo magka-countdown. So wala na po siyang countdown dahil loading po ang kanyang estilo. So hintayin naman po natin guys matapos. Hintayin lamang. So hintayin naman po natin guys. Malapit na. So ayun na guys, tapos na po yun. So basta nagkana na, ayun, I earned 12.5. So ulitin po natin. Okay, ayun, ayun lang po siya guys. Pipindutin na po natin pag Windows Ads. So kumbaga guys, hindi ko nga po nagawa to dun sa my first video ko kay Coinpayu. So inuulit ko na lang po siya. So pasensya doon. Coinpayu, surf ads ulit tayo dahil sayang lang din naman po ito dahil magda-live withdrawal nga po tayo. Pero bago po natin gawin po ulit yan ay ito po muna natin pupuntahan ang sinasabi ko pong new update sa kanya. So ang new update po kasi kay Coinpayu ay kaya na withdrawal. So ayun na po,
sa Bitcoin BTC price Bitcoin BTC price daw. Bitcoin BTC sa didiretsong wallet po kasi yan guys, ang record nila talaga ay 10,000. Pero dahil po meron po mga bagong ganun niya, so binabaan nga po nila guys. So kay Faucetpay ang ating gagamitin ngayon dahil 5,000 Satoshi lamang po. So ang ganyang minimum withdrawal po kasi sa Faucetpay ay 5,000 Satoshi. So yun po ang ating gagamitin ngayon. So Swift ads. So ikaganyan naman po natin ulit. At dahil magdalag withdrawal na nga po tayo sa kanya, so pakintay lang po guys. Dahil medyo matagal nga lang, pero yung iba dito guys medyo mabilis naman na. So pakintay lamang. 25, 24. So hintay na lang. So habang inintay nga po natin yan, baka mainip kayo, ay pumunta natin po tayo kay Faucetcrypto dahil automatic naman po yan magka-countdown kahit gumamit pa tayo dito. So achievements. So achievements natin ay okay. Achievements link. Then again. So guys, sa mga ibang YouTuber gaya ng mga ibang YouTuber po ay hindi po BTC ang kanilang binwithdraw po dito, kumbaga mga prawn kasi dito po sa may withdrawal po kasi kay Faucetcrypto ay madami pong klase. So sa akin po kasi guys ay si Bitcoin po palagi ang aking binwithdraw dito dahil okay, tapos na nga. So next again. So balik pa tayo. So kay Faucetcrypto po kasi ang madami pa po kasing klase dito kay Faucetcrypto na pwede pa natin pag-withdrawal. So kay Bitcoin Cash pwede po yan diretso sa ating wallet sa Coinpayu. Ganun din po ginagawa ko dati, ngunit mababa po kasi ang palitan kay Bitcoin Cash, kaya ang aking ginagamit po lagi ay Bitcoin. So next, pwede po kay Dash, Digibyte, Doge, Coin, Ethereum, Komodo, Litecoin, Pirate Cash, Pips, Redcoin, Ravencoin, Syscoin, Tron, Birds, Zcash, Horizon. So yun nga po ang mga ating pagpipilian. So magka-live withdrawal na nga po tayo kay Bitcoin. Bitcoin po kasi ang aming ginagamit. So yun na nga po guys, Faucetpay nga po ang aking ginagamit. Ito po ang aking Faucetpay na lagi ko pong ginagamit. So magka-live withdrawal po tayo kung paying pa rin po si Faucetcrypto. So yun na nga guys. So 2, 7, 3. So yun na nga guys. Confirm withdrawal. Ay, yun nga, kamali tayo. Kalimutan natin nilagay ang aking may welcome Gmail. So, tama. So, Gmail. Tama guys. So, yun na. Tama na yun. Ating captcha. So, withdraw na po. So yun, this sent to your Faucetpay. So check na nga po natin guys kung dumating na nga. So no edit po sa atin. Ayun o, diba? Naging 5,000 na dahil nga dumating po. So ayun na nga, 216 BTC normal payment 12, September 12, diba? September 12 po ngayon. So ayun na nga guys, dumating. So ibig sabihin paying po pa rin si Faucetcrypto hanggang ngayon. Ilang taon na din po ito sa Faucetcrypto. So tapos na ata si so yun. So tapos na po tayo ng live withdrawal kay Faucetcrypto.
So, ang susunod na nga po natin si Coinpayu. Si Coinpayu na legit hanggang ngayon. Palaki na po ang kanyang binabayad sa atin. So, captcha. 1. Ipagantay na lang saglit guys ha. Dahil sayang din naman po ito pag hindi pa natin ginawa lahat dahil i-withdraw na nga po natin. Sabagay mabilis na naman ito guys. So, ang sasabihin ko nga po guys, si Coinpayu ang ating gagamitin ngayon ay si Faucetpay. Yung Faucetpay po kasi meron po siyang andun po ang kanyang, ipapakita ko pa mamaya sa inyo ang ginamit kong wallet address na kay Faucetpay. So, sandali naman guys. Ito na. So, si Faucetpay guys, ang ginamit ko po dito ay ang kanyang deposit link. So, ito nga po ang aking ginamit, Bitcoin BTC, upang kinonekta ko po. Ito po ang ginagamit ko kapag nag-withdraw na po ako kay Coinpayu. So, ayun na nga guys, tapos na nga, diba? So, withdraw na nga po natin kay Coinpayu, kay Faucetpay. So, withdraw na nga natin. So, ayun na nga guys, diba? Faucet Bitcoin address. So, 5,244. So, wala siyang transaction fee guys. So, withdraw na nga natin. So, ayun na nga guys. 3 days po siya, pero lahat pa ng withdraw ko dito ay paid. Nakadalawang withdraw na nga po dito guys, paid siya. So, hindi pa natin makuha ngayon kay Faucetpay dahil na ay 3 days transaction pa po yan guys. So, maghihintay pa po tayo ng 3 araw. So, ayun nga naman guys. Pero sinisigurado ko guys, legit pa rin si Coinpayu. Hanggang ngayon walang supply ang aking mga binibigro dito. So, ayun na naman guys. Maraming salamat na naman po at nakapag-live withdrawal na nga ulit tayo kay Coinpayu at kay Faucetcrypto na legit hanggang ngayon. So, once again, pagkakapirahan online. Pag napanood mo ito, baka gusto mag-subscribe upang always updated ka sa aking mga videos. So, pagkakapirahan online signing off. See you in my next video. So, thank you. O ano, saan, sino, bakit, sa paano, paraan, minsan